Yun, what's up mga kagabok, nagbabalik po ako and welcome to my third vlog. So tapos na tayo sa project implementation, project monitoring. Ngayon, ang content na gagamitin natin ngayon is project evaluation. So hindi ko napapatagalin to kasi time is treasure, let's go. So yun, what's up, nandito ngayon sa kwarto namin. So I'm gonna explain to you briefly what is project evaluation. So project evaluation is a systematic and objective assessment of an ongoing or completed project. So, para sa akin naman, hindi galing sa akin yung mga chong. Galing yun kang Google. So, para sa akin naman, may tatlong ways ang project evaluation. First is ang process, ang impact, and ang summative evaluation. So, pag gagawa kasi ng project mo, importanteng malaman mo yung process. What? So hindi lang yung process, pati yung magiging resulta nito, which is yung impact na sinabi ko kanina. So dito na ipapasok yung project ko, which is yung waste segregation and practice of 3 R's. So kung naaalala yung mga videos ko, naging maganda talaga yung mga resulta ng mga ginawa ko. Yung mga halaman na ginamitan ko ng fertilizer, hindi lang yun, naging maaliwalas din yung paningin namin at yung mga paligiran namin naging malinis. So, ang gusto ko lang ipabatid sa inyo dito is paano bigyang importansya yung mga bagay na hindi natin nakikita. Kung paano bigyan sila ng value or yung halaga. So, yun nga no, hanggang dito na lang kasi medyo konti yung oras na binigay